Hello, welcome back to my channel. For today's video guys, ituturo ko sa iyo kung paano mag-aspi ng misa. Lagyan natin ng body filler para mawawala yung mga butas-butas sa lamisa. At saka lilihain muna natin bago natin lagyan ng body filler. Ipahid na natin guys. Ito. Papahiran natin ng isang pahid at saka pangalawang pahid sa body filler para mawala yung guys, yung mga lubak-lubak ng misa plywood. Sige, ito pangalawang patong na sa body filler mga guys. Pagkatapos lilihain ng pagkatapos matuyo, lilihain natin ng 150 na liha. Lagyan natin ng tubig para makinis yung pagsasanding natin mga guys. Saka pagkatapos i-sprayhan natin ng automotive white ang surface para yan dyan natin ipapatong yung kulay mga guys, mga ka-brad. Kahit hindi masyado maputi, okay na guys, basta lumutang lang yung yung burn umber. Nilalagay ko yung burn umber lang yan. Burn umber para sa pag-aaspi. Pagkatapos yun, gamitan natin ng tila at saka yung grind tool. Ako lang gumawa yan guys para sa aspi niya. Pagkatapos ikotin natin sa gilid na naman natin i-aspi. At saka lagyan natin ng mahogany wood stain. At saka natin itatap coat guys. Yan lang guys. Thanks, salamat sa panonood.